So good evening, and time now is 11:13. Kita ba? Kala basta 11 na ng gabi, 11:13 kakatapos ko lang mag-live, and welcome to our channel again, guys. And sa mga bago pa lang dyan, I'm Lynn. And yes, so for tonight's video, guys, is sansyan nyo na, guys, nandito kami sa bed. Is may dumating kaninang umaga na parcel. Pasansyan nyo na yung maingay na electric fan kasi mainit na siya, guys. And it's from Shein. Shein. So, so Francis is here. So, we're gonna unpack this parcel tonight. So, let's start. I don't know. Buti kayo mong gagawin ko. Buti mangyag ko. Buti pa kami mo. Okay, guys. Let's start. Yan na lang. Ganun. Okay. Ito yung first. Short pan? Ay, short. And Shein daw siya, pero Shein at sa pag ano eh, Shein, guys. And Shein for kids, yellow for kids. So it's ayan, so yung short, and ayan. So ipatry natin ni Princess, guys. Kids. So, ilalagay namin dito yung try niya. Ayan. So, next is for kids pa din. Ayan siya, guys. So, girls can. So, para siyang crop top na jacket. Parang crop top na jacket. So, ito yung short, yung pants. Size nito is 10 ata, guys. 10 years old. Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi. Nalagyan naman pictures. Nalagyan namin yung try niya, guys, dyan. Next is ito for kids jacket. for kids. May scrunchies. Scrunchies. Same pa din, guys. And so, maganda siya dito kasi may rubber. So, ayan siya. Ayan siya, guys. And asa na? Partner. Yung partner is black. Just like Rani. Shein. Still heaven. Next is and merong That is there. mga bugkos ata to, guys. And mga bugkos. I-open mo. That is so pretty. I-open mo. Dito.
Big red. Big ribbon. Okay. Butang mo siya. Yan siya guys, ribbon clip. So, ilagay dyan. Murag bracelet. I like it. Look. Hindi ka kita. Di ka focus kay. So, ayan, ribbon. Kani murag bracelet Japon pero kuan. Murag bracelet ba? Or Sada bracelet. murag bracelet nga murag bugos. Narawit kayo. So, dyan yun ang ating kuko guys. Walang linis-linis ang ating Nara yung gani. Tapos kanita yung ni sa una. And next is next is wala ng perfumes. Wala. So, ito guys is leggings at leggings. Tara kids! Ay, short pala siya guys. Uy! Short. Kids. Usa ko na to tanan ang kids. So, ang size niya is small. Small ang size niya guys, short. So, itatry natin siya. Next is so, wala ko Kids. ba? At kali ako ipang ko ng mga kids. Nara na. Next is Nara yung last na po kids. meron ako ganito guys, is white. And ano siya? Ayan na, Shein. So, size niya is small. Pero parang tumalak. Small din siya. Ito nagsisupport. And the red and black. And next is Kids! Kids! kids. Nara yung samura man na. So, ito yung sa kids guys. Oh my god! Bulag na ko yun on. Destiny. Ayan. So, pares niya is ganito. Yung pants. Ganyan. So, itatry ni Princess to guys. Ilalagay lang namin dyan ang mga picture or video. So, maganda siya. Pink, pero parang mataas. Parang mataas. Nara, kids. Next is Kids tapos. Okay, lagi ka na. Nara. Saan niya? Leggings. for kids, good. Kids na makabutang yun. Margigo, wala na ako ang. Maragda ko man siya. Pero hindi pwede sa kids. So, ilalagay ko din guys kung magkano sila. Diyan, ilalagay. Next is Shein, Shine. Shine vlogs. Ito guys is parang pants. Pero stretch siya. Magsuot ako dahil niya magtutok. Ayan. Maganda siya guys. Parang native. Native ba yung tawag? Ayan. So maganda siya. Try ito. And red gray. And next is No. yung mga nabili ko dati guys, hindi ko pa nasuot. And pink. Pink ba siya? Parang hindi naman siya pink. Ayan. Small din siya. Parang siyang, hindi naman siya parang pink. May pagka light purple siya. Parang ganun. So next is bikini. And bikini. Red siya guys. Sexy niya no? Red. Ganyan siya. So, may pa-ribbon dyan. Tapos, ganyan siya.
likuran niya is open. So, ito try natin siya. Char. Next is, may isa. Ayan. Bikini pa din siya, guys. I'm choosing the dress right now. Next is, parang, ang kulay niya, guys, is parang army green. So, ganyan siya. Tapos, ang sexy niya dito. Ayan. Super ganda ng tela niya. Ganyan yung likod. Open. Ganyan yung harapan. So, yun lang lahat, guys. So, sa hindi pa nakasubscribe sa ating channel, don't forget to subscribe and hit the bell as well, guys, para updated po tayo sa mga bago nating upload. Bye-bye!